Mga kababayan o sino man, o baka nanonood ka ngayon, tinatawagan ko ng pansin ang pamilya, asawa o nanay o tatay nitong driver ng motor. Yan dalawang suspect, no? Yan pang nakamaong, nakasakay sa motor, tinatawag ko ang iyong atensyon at ang kanyang pamilya. Ang inyong lingkod ay nag-aalok sa iyo. Kung nanonood man ang asawa mo, inaalok ko to sa asawa mo. O sa nanay, tatay mo. O kahit sa'yo. Ang inyong lingkod po ay nag-aalok ng 500,000 pesos for you if you surrender. And if you surrender, iaalok din namin sa iyo ang isang batas na maaaring makapagbigay ng proteksyon sa iyo under RA number 6981. O ito yung tinatawag na Witness Protection, Security and Benefit Act. O mas kilala nating WPP, Witness Protection Program. For yourself, para sa iyo, at sa iyong pamilya. Maaari ka naming tulungan na ma-avail mo ito para sa agarang solusyon ng nangyaring krimen. So ulitin ko, no? Inaalok kita ng 500,000 pesos para sumuko. At tutulungan ka namin na kung po pwede, ay ma-avail mo yung WPP para ma-aresto yung mga kasama at itong lalo na yung suspect na bumaril kay George. 500,000 kung isipin mo, yung nakuha nyo kay George, halos gakulangot lang ng halaga na ito. Ng halaga na iyon. Kumpara sa inaalok ko sa iyo. Ligtas ka na, buhay ka, payapa ang pamilya mo. So, doon sa lalaking nakaupo sa motor, kung yung asawa mo, kung nanonood ka man ngayon at asawa mo ito, I am now giving you 48 hours to respond to our offer. Ulitin ko po sa nanay at tatay, kung meron man, asawa, kapatid, o pamilya nung nakasakay sa motor. Binibigyan kitang pagkakataong sumuko within 48 hours plus makakakuha ka pa ng 500,000 plus mabibigyan ka pa, posible ka pa mabigyan ng proteksyon under existing law. After 48 hours, wala na po tayong magagawa kundi yung normal na trabaho ng pulis. We will not stop. Hanapin namin kayo. We'll make sure, as I have promised and committed to the people of Manila, kapag ginawa nyo sa Maynila, hahalugugin namin ang buong bansa. I hope the money, o yung pera ninyong nakuha, ay sapat para kayo'y magtago habang buhay. Pwede namin kayo mahuli bukas, maybe sa isang linggo, maybe sa isang buwan, maybe sa isang taon, maybe sa isang dekada. Doesn't matter to us. But we will make sure, papapanagutin namin kayo sa mata ng batas. Kaya, this is a one-time offer para sa iyo diyan sa driver ng motor. Or kung sino man sa grupo nyo. 500,000 and possible witness protection. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook,
YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.